Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Good morning mga kapuso! Kanang buntaga atong makauban ang Dabawenyang female pilot na si Cassandra Venuti. Good morning, Cass! Unang-una, unsa man ang imuhang nahimong inspirasyon kung ano nimo giperso ang imuhang career isip usa ka pilot. Good morning, Attorney Resi, and thank you for inviting me to At Home with GMA Regional TV. So, actually, ang duha ko kakuya kay piloto pod sila, so kana akong inspiration nga na piloto sad ko. How challenging was it for you na iperso kini? Sa karon, ang mga challenges na encounter ko is lack of motivation talaga kasi parang I don't wanna wake up so early in the morning, tapos kadami mong study the night before, kaya parang yun mga discourages, pero mag-pay off rin siya sa end. Pag nakastart ka na mag-fly alone, it's really fun. Unsa na pud ang mga lugar, Cass, nga imuhang mga naadtuan? Ang mga lugar na naadtuan na nako flying is Jensan pa lang, tsaka Mati. So, back and forth lang kami dun. Tapos, recently, first time ko mag-fly sa Jensan. So, kailangan ko magawa ng own navigation log ko. So, meron kaming mapa. Tapos, i-measure ko how many nautical miles from Davao to Jensan. And then, I have to place down all of the checkpoints na madaanan namin papunta sa Jensan para alam namin na we're getting closer and hindi kami mawala. We are also so interested to know unsa man ang imuhang na-feel sa imuhang very first solo flight. Ang feeling ko nung naka-fly na ako on my own for the first time, grabe ko kakulba ato, like, hapit ako makahilak, pero pag nandun ka na talaga, wala ka ng other choice other than to do it talaga. So, it's just guts and believing in yourself that you can do it. Speaking in general, Cass, unsa pud ang imuhang words of encouragement alang sa mga kababainhan na gusto sa i-pursue ang mga gusto nila? Aking words of encouragement para sa babae is just do it. Don't be shy. Have a lot of courage and have a lot of guts also. Because it takes a lot of guts to fly on your own. Kasi parang pag magpanik ka, wala kang matanong, kailangan mo, alam mo talaga anong ginagawa mo. Dagan kayong salamat, Cass, for your words of encouragement, and we truly wish you more success. Salamat po, tsaka good morning din. And that was Cassandra Venuti, mga kapuso. Tutok lang kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.